Ngayong araw, i-scan ang inyong mga digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel, nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, iposisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Regional News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Recount the narratives that matter with these simple steps. Rescan your digiboxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Regional News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. Narito na ang mga nagpapagang balita. Lalaki sa Ifugao patay matapos ginilitan. Motorcycle rider nagkalasog-lasog ang katawan matapos bumangga sa truck sa Aritaw, Nueva Vizcaya. Pagbaha sa Baguio City at La Trinidad Benguet pinaghahandaan na. Mga atleta ng Baguio humangkot ng 27 medalya sa SEA Games. At mural, instrumento sa pagsulong sa kultura ng Cordillera. Mula sa Highland TV News Center Baguio, ito ang Luzon Headlines. Naimbag nga rabii amyana na Luzon, hatid namin ang mga pinakabago at may init na balita. Patay ang isang lalaki sa Ifugao matapos ginilitan. Patuloy pa rin ang investigasyon sa kaso. Magbabalita, Ran de Guzman. Patay na nang matagpuan kahapon ng kanyang asawa sa mismong tirahan sa Sitio Liang, Umalbong, Hingyon, Ifugao, ang 44 na taong gulang na si Alfonso Oyo Humiding. Sa investigasyon ng mga Hingyon PNP, nakipag-inuman daw ito sa kanyang dalawang lalaking kapitbahay gabi noong linggo. Mga bandang alas 3 ng madaling araw, pinuntahan ng kanyang misis ang biktima upang bigyan sana ng kumot. Ngunit nagulat na lamang ito sapagkat nakita niya ang kanyang asawa na naliligo sa sarili nitong dugo. Nang kanyang siyasatin ay nakita niya na may laslas ito sa liig. Agad niya itong inireport sa mga pulis na agad namang rumisponde. Bagamat mayroon ng tinitignang person of interest, patuloy pa rin ang malalimang investigasyon ng Hingyon Municipal Police Station para makakalap ng iba pang mga ebidensya. Naiuwi na rin kahapon sa kanilang tirahan ng katawan ng biktima habang hinihintay ang resulta ng autopsy. Ren de Guzman para sa Luzon Headlines. Pasintabi po sa mga naghahapunan, nagkalasog-lasog ang katawan ng isa sa dalawang namatay sa banggaan ng motorsiklo at truck sa bayan ng Aritaw, Nueva Vizcaya. Ang buong detalye sa report ni Charles Limon. Kalunos-lunos ang sinapit ng mga biktima sa banggaan ng elf at motorsiklo sa kahabaan ng Barangay Kalitlit, bayan ng Aritaw, Nueva Vizcaya. Nangyari ito noong hapon ng linggo. Around 3 p.m. po may tumawag sa amin dito sa Elfit. Na meron nga daw pong vehicular accident sa Barangay Kalitlitan, Aritaw, Nueva Vizcaya. Involved din po ng kulay orange na Aerox Yamaha motorcycle. Isuzu drop style. Kaya po nung nakasip po kami ng tawag, pumunta po yung tropa ko na yung vehicle kasi po yung mga controllers. Nakilalang driver ng motorsiklo, dead on the spot, na si Denver Bugtong, 29 anyos at isang guro. Ang angkas ay kinilala namang si Efren Carpio, 38 anyos at isang magsasaka,
habang nakilala naman ang driver ng ELF truck na si Referendo Nicolas, 48 anyos. Ayon sa investigasyon ng pulisya, umovertake ang ELF sa sinusundan nitong trailer truck kung saan sa pag-overtake nito ay sakto namang papasalubong ang motorsiklo. According dun sa ano po sir, dun sa driver po ng ELF nung binausap namin, sir, notice na ako kasi kung babalik ko sa linya ko, naka-overtake na ako, tatama na yung truck namin sa sa trailer truck, yung ELF, tatama na daw. Eh, nung ginawa ko, pinilit ko pa rin ipasok yung yung ELF mo. Eh sir, wala na, ang pinaka-case ko na lang, bumusi na ako, pati yung headlight, nag-warning siya. Pero kahit sinanyasan ng ELF truck ang paparating na motorsiklo, ay dumiretso pa rin umano ito. Tumama sa headlight ng ELF truck ang motorsiklo. Nagkalasog-lasog ang katawan ng guro habang tumilapon naman ang angkas nito at swerteng nabuhay. Ayon sa pulisya, madalas ang aksidente sa nasabing kalsada. Ang aksidente, human error po sir. Unang-una, yung hindi nagbibigayan po. Pangalawa po, yung nakainom. Karamihan po ng aksidente po na nangyayari dito, nakainom po yung mga driver po. Kaya ang advice po namin, sana sumunod na lang sa traffic rules and regulations, tapos mag-drive po ng maayos. Kahapon, kinasuhan na si Referendo ng kasong reckless imprudence resulting to physical injuries and homicide at damage to property. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Samantala, unti-unti nang naghahanda ang lungsod ng Baguio at La Trinidad Benguet laban sa baha at ulang dala ng habagat. Isa sa mga hakbang ay ang paglilinis sa mga kanal. Magbabalik sa report, Charles Limon. Tirik ang araw kanina sa Baguio City. Pero ayon sa Pag-asa, nagsimula nang nagparamdam ang habagat. Hindi pa siya masyadong intensify yung southwest monsoon natin dahilan sa wala pa ring nagpapa-enhance sa kanya. Yun nga yung sinabi ko, kapag may tropical cyclone tayo dito sa eastern side, yun yung magpapalakas. Kaya lumalakas. Kaya habang tirik pa ang araw, sinamantala na nila Aling Gina at Dalisa ng maintenance section ng DPWH Baguio ang pagtatanggal ng ilang taong putik na bumara sa kanal na ito sa Convention Center. Paghahanda nila ito sa posibleng pagbaha na sanhi ng habagat. 2019 March. Oo. Tapos ngayon lang kayo ulit naglinis. Opo. Ang mostly kasi nagiging cause ng flooding natin sa city is na kaklag yung inlet natin ng pine needles. So mostly ang ginagawa nila, i-clear lang yon, and then after ilang minutes naman is mawawala na rin tubig. Maliban sa Central Business District, tinututukan din ng DPWH ang clearing sa mga kanal sa Quezon at Nagilian Road. Ganito, natapos na natin yung phase 1. There are 3 phases, of this drainage system that we are like to implement. Natapos na natin yung phase 1 sa door. Ang pinaka-main na dinadaanan nito nasa Lake Drive. Nalagyan na natin yun ng 1.8 meter diameter na drainage pipe. Tapos naglagay na rin tayo, kasi yung Lake Drive din yun yung IT area. That's a Lake Drive pa rin ang tawag doon. And the one that's connecting that, nalagay natin, phase 3 is the one that will be installed in Quezon. Kabilang din sa mga inihahanda ang strawberry fields ng La Trinidad na palaging binabaha. Yung 16 million na project ng DPWH, ongoing pa yung tunneling doon sa strawberry farm. Kung matapos ito before rainy season,
para may i-testing kung talagang hindi na ma-flood yung strawberry farm. Inaasahan ng Pag-asa na isang bagyo lang ang mabubuo sa buwan ng Mayo habang isa o dalawa naman sa pagsapit ng buwan ng Hunyo. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Nakita niyo ba yung retired COMELEC commissioner na nag-dissent sa Marcos disqualification case? Naglabas siya ng premature opinion at nung nag-retire at walang desisyon, ng gulo, nangutya, nagmura, and lahat na ng pangalan tinawag sa ating President-elect. Pero nung nag-meeting ang mga potential congressman para kay Speaker Romualdez, nandun siya, nakikipagnitian, nakikipagkamayan. Siya ba ay isang congresswoman? Meron po siyang party list. At ang tanong ngayon, automatic ba na ma-substitute ang isang tao na hindi naman na-submit yung pangalan niya sa COMELEC nung nag-file sila ng petition for accreditation of party list sa COMELEC? Of course, hindi niya sinabmit ang pangalan niya because filing a certificate of candidacy, automatically resigned ka from your government post. So naglagay siya ng ibang tao. So, under Republic Act 7941 or the party list system, at tayo po ay kasama sa mga co-author ng party list system dati. At originally, ang purpose na nilalagay natin dyan, dapat it will represent the marginalized sectors of society. Tama, yung kanyang party list, PWD, women, peasant group, fisherfolk, youth, at ibang sector. 7 lang yan as enumerated in the Constitution. Of course, ngayon na-abuse yung party list system, but that is another story. Ang Section 11 of COMELEC Resolution number 10717 said that ang last day para mag-change ng mga nominee doon sa party list election November 15. After November 15, permanent and final list yung sinabmit ng party list doon sa COMELEC. And of course, alam naman natin kasi ang party list, like any other organization, pwede nyo namang tanggalin, pwede kang mag-resign from the party list and you can be substituted. Pero, ayun na nga po, deadline was November 15. No? November 15 ang deadline para sa substitution. Tapos na ba? Kung tapos na yan, hindi pa. Kasi sa Section 12 ng the same COMELEC resolution, ang sabi niya, kung meron man substitution na ia-allow ng COMELEC, ito ay dapat approvean ng COMELEC. So dapat mag-file kayo ng petition for substitution, merong notice and hearing, at titignan ng COMELEC kung you are only circumventing the COMELEC law or titignan kung valid yung reason ng substitution at sila pa rin ang final approval with the substitution process. So, in this case, the only time na pwedeng sabihin na substitute candidate siya ng party list is kung meron ng COMELEC resolution. As of today, there is no COMELEC resolution allowing itong former COMELEC commissioner to substitute yung kanilang nominees sa kanyang party list. So, ergo,
hindi po siya party list. Kahit nanalo ang party list niya, hindi po siya party list nominee at hindi rin siya magiging congresswoman until approved by the Commission and Bank. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Pines Estate and Gaming Corporation. Susunod, mga atleta ng Baguio humakot ng 27 medalya sa SEA Games. Yan at iba pang balita. Abangan! The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Yes! Ayos to! Ayos to! Pa, ang lakas naman ang tawa mo. Sino ba namang hindi matutuwa dito sa online shopping service at cash on delivery ng TG Home Builders? Pwede din mag-online reservation for pickup. Pa, ano yung sinasabi mo? Ma, mapapakabitan na natin ng tiles ang bahay natin. Pa, baka naman pwede mong isabay yung bubong ng bahay natin. Para sa quality construction materials, mag-TG Home Builders. Main warehouse and showroom at number 75 Ferguson Road, Gisad, Baguio City. Bucaucan Branch at number 73 Bucaucan Road, Baguio City. Marcos Branch at KM3 Marcos Highway, Baguio City. Sales Office Branch at number 221 Atab Marcos Highway, Baguio City. At Trinidad Branch at KM6 Batag, La Trinidad. And Urdaneta Branch at MacArthur Highway, Urdaneta City. TG Home Builders. We turn houses into home. Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. Linisin ang fan blades ng electric fan para mas malakas ang buga ng hangin pero mas matipid ang konsumo sa kuryente. Kung gagamit ng aircon, isara muna ang mga pinto at bintana para mas mabilis lumamig ang kwarto. Siguraduhin ding malinis ang aircon filter at condenser. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. Ayun! May target na ako! Lagot ka sa akin! Sa panahon ngayon, dumarami na naman ang lamok. Oras na para mag-4S. Una, suyurin at sirain ang pinagmumulan ng mga lamok. Pangalawa, sarili ay protektahan laban sa lamok. Pangatlo, sumangguni agad sa pagamutan kapag may sintomas na ng dengue. Pang-apat, sumuporta sa fogging or spraying kapag may banta na ng outbreak. Pangalagaan ang sarili laban sa kagat ng lamok. Mag-4S tayo para dengue out! Sa balitang pampalakasan, labis ang paghanga sa mga atleta ng Baguio City dahil sa pamayagpag nila sa SEA Games na ginanap sa Vietnam. Magbabalita, Charles Limon. Kahit silver ang nasungkit sa larong courage, lubos ang saya at pasasalamat ni Helen dahil nakasali siya sa 31st SEA Games. Yung schooling ko, pero at the end naman hanggang ngayon hinahanap ko pa rin yung sport na to.
Mula Baguio City si Helen. Isa lang siya sa mga atleta ng lungsod na nagbigay karangalan sa Team Philippines. Sa pagtatapos kasi ng SEA Games, nasa ika-4 na pwesto ang bansa. Aabot sa 50 ginto, 70 silver at 73 bronze ang nasungkit ng bansa. Malaki ang ambag dito ng Team Baguio dahil nasa 27 medalya ang kanilang nahakot. Actually, expected naman natin na maganda ang performance lagi ng ating mga Baguio athletes sa Southeast Asian Games kasi hindi naman bago itong tournament na to para sa mga atleta ng Baguio. Pero ngayon, kahit na nakaranas tayo ng pandemic, ay maganda pa rin ang pinakita ng ating mga lokal na atleta. Actually, meron tayong 5 gold, 11 silver, saka 12 bronze na naproduce ng Team Baguio representing the Philippines dito sa Southeast Asian Games. Kaya sa ngayon pa lang, hinahandaan na ng pamahalang lungsod ang Heroes Welcome sa 18 mga atleta ng lungsod. Ongoing yung aming pag-uusap with, of course, yung ating chairman ng Committee on Youth and Sports, si Councilor Levy Orcales. Patungkol dyan, sinisigurado lang namin na yung mga atleta natin na mabibigyan ng parangal ay nandito na sila lahat kasi as of now, kasi katatapos pa lang ng SEA Games, may mga hindi pa nakakarating ng Baguio. Pero paniniyak ng City Sports Office, lahat ng atleta ng Team Baguio ay mabibigyan ng insentibo. Natin yung issues na yan. So yung mga listahan na binigay namin, qualified na sila para makatanggap ng kanilang incentives as provided sa ating incentive ordinance ng City of Baguio. Sa ngayon, nakatakda ng umuwi ang mga atleta ng Team Pilipinas sa pagtatapos ng naturang patimpalak. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Nais nyo bang mag-relax? Abay, subukang mag-ala Action Star sa isang recreational adventure spot sa Baguio City. Ang kwento sa report ni Randy Guzman. Pangarap mo bang maging action star? Kung oo, bagay ka sa isang recreational adventure spot sa Baguio City. Paintball, wall climbing, zipline, target practice, Nerf gun, at kung ano-ano pang adventure games ang maaari mong masubukan. Ang turistang ito mula sa Manila, bucket list daw talaga ang makapaglaro dito. Actually, nag-research lang yung kapatid ko kung ano yung mga pwede bang puntahan dito sa Baguio. And then, Camp John Hay. And then we saw na, uy, may paintball doon. So, sige, punta tayo, tingnan natin. And then, nung nakita namin, may rock climbing din. Tapos, meron ding zipline. So, tara, go! Ayan. 17 years nang nagbibigay ng excitement at kasiyahan ang establishmentong ito. We've been operating since 2004. That would bring us to, well, how many? 17 years to date, yeah. So, yes, it started with a group of friends, tapos nag-evolve na paintball. We had the paintball, and then after 2 years, we added the zipline and rappels, and then followed by the target shooting, and then wall climbing, and then for now we have the RC, the Nerf, and the gel blasters, all those sorts of things. Pero, hindi lang sa mga turista swak ang lugar, kundi pati sa mga lokal. Yeah, first time kong nag-paintball at saka first time ko rin nag-rappel. And it's my second time mag-zipline. Pero mas extreme to kasi it's lang, parang pine woods yung makita mo as your view. Tapos, ang taas din. So, it was a nice experience. Especially yung sa paintball. Since it's my first time, I was nervous kasi akala ko masakit. Tapos, syempre, pagka ganyan, di ba, usually sabi nila, nagpapasa daw. Lahat ng manlalaro ay binibigyan ng paunang paalala para mapanatili ang kaligtasan ng lahat. Kompleto rin ang protective gears ng mga ito mula ulo hanggang paa. Bukod sa adventure,
advokasya ng palaruang ito na makatulong sa mental health. The implication to our guests, to our tourists, parang naano sila yung nakulong, di ba? So they want to go out, parang gano'n. For 2 years, hindi nila naranasan yun. Parang medyo konting may restriction. So after the pandemic, of course, nandyan na silang lahat. Bukas ang establishmento para sa mga online reservations at maging walk-ins basta't lahat ay bakunado at sumusunod sa health and safety protocols. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Mural, instrumento sa pagsulong ng kultura ng Cordillera. Ang kwento susunod na. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalangan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, yung haway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang aw sa PAW! Sa milk tea ng batang 90s, daratatin ang itrahay. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk tea ng batang 90s. Mazar Music offers a complete line of musical instruments. Mazar Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Mazar Music, bringing music closer to your hearts. Best sellers that we have are the pork sisig, sizzling liempo, quarter leg, and then we have the sizzling beef pares as well. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagpuksa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masigasig, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung lungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng fogging at spray. Katapusan mo na, mosquito man. Muling idinaan sa sining ang pagsulong sa kultura ng Cordillera. Magbabalita, Randy Guzman. Buhay na buhay ang kultura ng Cordillera sa isang mall sa Baguio City. Nagmistula kasing canvas ang ilang pader. Tema, pagkakakilanlan, tradisyon at kultura ng rehiyon. Kaya ang mamimili lang sana sa mall na si Bon, napahinto para mag-selfie. Mapapastop ka talaga. Gusto mo talaga magpa-picture siya kasi sobrang unique, sobrang makikita mo yung rich culture ng Cordillera.
kanyaw, bahag at tapis, gongs, ilan lamang yan sa mga makikitang imahen sa mga mural na halos isang buwan ipininta ng local artist na si Benazir. So, these murals na pinangalanan po namin itong Nalabaga Murals, kinukwento po nito ang knowledge systems and practices na isinasagawa po ng mga Cordilleran communities dito at nang sa ganoon, magkaroon po ng developed learning ang ating mga tourists na bumibisita sa Baguio na hindi lang ang lamig, no, ng Baguio ang dapat puntahan but also our people, our culture, our practices na napakagandang i-elevate globally, internationally. Ibinida rin ng kasamahan niyang artist na si Taipan Lucero ang mga hinahabing tela sa Cordillera. Inaluan ito ng baybayin na isa sa mga pinakaunang paraan ng pagsusulat sa bansa. Yung makikita niyo yung mga parang mga characters dyan na paikot and ganun. So yun, para ihalo natin na not necessarily na pang Cordillera lang, parang ikabit natin sa buong Pilipinas. Naniniwala si Taipan na makatutulong ito sa turismo. Na-enjoy nila for free, na meron silang mauuwi in the form of pictures, in the form of bonding sa kanilang mga kasama. And yun, as an additional feature, dahil alam naman natin napakaganda na ng Baguio, mas lalo nating subukan pagandahin sa pamamagitan ng ating mga sining. Ang impact naman to those visitors or our customers is lahat nandito na. Parang we've got it all for you. So not only with yung sa merchandise, yung mga tenants namin, but also yung art exhibit which is free for them to view. Wala po kaming charge dyan. So nagiging isa na po kami sa main tourist attraction. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ngayong araw. Maraming salamat at muli magandang gabi po sa ating lahat.